Sir, may napon sir. Ay, Napon. okay lang kung mansion diya? Oh, safety sir. Safety na ulit lima? Officer. Sige, sige. Asa mo ba naman dali? Oh, ganina na. Lingi ba? Isa lingi ba? Bakit Ano yan? naman? Surprise gani. So, ang akong hinaguan ko sa sige vlog, sige og himo video sa Facebook, isekreto na ako nimo nga kuan. Gusto ganina yung sikreto. Ganina ra man tag-treasury. Tawa. Oh, di ba? Di ba? Oh, Unsa? Unsa di ba? balay. Ani? Balay na to. Pinaka tuig na kong isakripisyo pahimo ang balay na to. Siya, asa na ka. Gusto nga sa tanduwa. Ano ba? Nalipay ko wala. Ay, ano din na? Kalma lang. Kalma na ako ganyan, nalipay po. Nga, ito ang takasumbalay na to, ha? Mo na tinuon eh. Atuwa ng skin vision duwa, gisikreto na ako ang kita. Ito ko na ko ka ng mansyon. Mansyon eh nato. Mansyon eh, siya din na siya balay, mansyon eh. Mansyon. Kalma lang. Kaya mo lang, kalipay ako. Bakit mo kaya siya eh? Kanina sa kanina. Sa mga tanang mga followers na mo o mga diehard followers sa mga Salamat Bisaya, sa kayo. kalimutan. Naging salamat tungod ninyo nakabalay kami ginani. Naka-mansion ginani. Salamat Dili ka siya balay, mansion din ha. Salamat kayo mga mari, mga pare. Hindi dahil Kalma lang. Kaya dili pa ni mga ito ipakita. Ipakita pa natin kwarto. Kwarto sa driver, kwarto sa ato mga kuan. Tama, so tanan mga kwarto. Ibuhatan ang kwarto na gan para magusto na sila pa. Nindot na po yun. Lipay, ikaw na balik pabutan na sa kalipay. Salamat to guys sa punta ko na mga palit ng DTX pa palit ng may isik. Oh, salamat kayo mga mari, mga Grabe din ako pare. kalipay. Lipay, hindi ko kabasawa na lipay po. So, Sumari. nakita na din mo ang hinaguan sa buwang bana. Kanindot ka nagkagwarto na po eh. Nindot kayo. Bakit kung ano? Dirita ko hindi Ay, may ato. Mura maglay mga tao. Ha? Nakikita yung mga tao. Ang puting harap bitaw kung wala yung mga tao na kanina bitaw ang mga tao dira. Pagkabaso na po. Ha? Pagkira mo pagkabaso. Pagwasan na lang kita. Ingkay, mo ano balay express na to. Di mo makawas ay. Ipay ka din. Tinuang, manay mo nga. Oy, mo. Imo na ba itong tag? Uy, Wala na yung Kaya na bitaw ka lang. nawala na tawagin dito pamamahay ko. Ikaw, ana, ano ginagawa mo dito? Ikaw mo may ako. Bakit kita na asawa ko na to? Ay, lumayas ka dito ang bayan. Kung malutok iyan eh. Malutok iyan Ayun, eh. inuwan ang bata. Sabi ko, pwede kayong pumasok. Ako niya ako. Ang babae, bawal pumasok dito kasi kayo. Asawa ka! Asawa kayo. Palagi nyo kami iisuhan na kami ng mga bakla pag nalasing. Naging lalaki. Bakla to ba Kayo nagiging babae. Wala kang karapatan dito sa mansyon. Tandaan mo, wala kang karapatan. Ay, dito! Ay, gala ko niya may mabalik ko. Huwag mong dalhin, sige, akin to. Ipapulit ka na ng pakulit to. Pakulit to. Maroon na. Pakulit. Dalawang Barbie na may heartbeat. Ay, Barbie. Salamat din si Integer. At ako din nag-imbang. So, paki-like, paki-share ng aming mga collaboration dahil marami pa po kami gagawin. Ay, ano po? So, tulad ginawa namin dito ngayon. Itinali lang kayo na lang ito. No, so ginawa namin ngayong araw na ito. Ako yung akyat bahay sila lumiyulok. So, salamat sa mga followers sa mga business sa kalibutan. Don't forget to like Erika Imbang. Follow sa YouTube channel Erika Imbang na Facebook. Miss Popcorn on the right side and Vicky Sukatan. Salamat sa tanang mga OFW sa mga business. Bye-bye! Thank you! Dagang salamat.